Hello. Hello. Say hi to the... Hello. Sino yun? Sino yun? Hello. Huwag kang titingin-tingin, anak ka, titingin. Baka mamaya matagya ka dito ka. Hello. Saan yung ano niya? Reaction numero sa Bluray. Huh? Yung crocs niya. Saan na? Andito na. Wala. Andito na. Wala. Wala. Huwag na yun. Saan? Reaction na Yo, yun. man, check out. Tinda ka. Tinda ka. Saan? Wala nga kasi. Saan tayo na? Anong pagkakas? Dito. Dito. Anong oras ko? Favorite na ah. Pabalik natin. Nagbukundi. Huwag. Ngayon lang kami kumpleto. Anong oras ko? Nagsusundan din sila, no? Ngayon nga lang kami kumpleto.
nagsusunod ka nagset, ano? Yung pwede yung usapan mo lang. Or video. Pero na tayo sa wala ko sapatos. Ha? Wala ko sapatos. Ano? Bahay. Padala ko na lang. Shout out! Nanaw yung shout out. Bro, Boji! Uy! Dito ako sa Bacolod, bro. Dito ako sa Bacolod ngayon. Di ako makakapunta dyan. Nandun sila sa, ano, Montalban. Kaya nga eh. Di ako makakasama. Sayang. Malapit na yung laban, no? Nagpapawisin na siya, eh. Nagpapa-ano ako eh. Papa-car wash. Dito ako sa Bacolod, bro. Andyan din si ano. Kailan darating sa Black ko yung Joseph. Complain ako. Hi. Andrew. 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 Hey. Up. Ang bilis niya maglakad eh.
8 days na lang. Bakbakan na. Enjoy your vacation, bro. Thank you, bro. Kayo din, sayang di ako nakapunta dyan. Doon sila sa ano, Montalban na. Doon din sila kay Boss Rich doon. Oo, nandito ako, Bro Ken. Pero nasa Bacolod ako ngayon. Dito ako sa ano, palangga ko. Hello! Dito ako sa lugar nila, sa Bacolod. Naga. Up. No, not there. Can I borrow that one? Can I borrow that one? Hey. Hey, boyo. Magano na ako? 2 buwan na ata, bro. Mag 2 months na ata ako dito. Mag-1 buwan na ako dito sa Bacolod nakatambay. Tingnan mo, laki na ng tiyan ko. Pinapataba ako dito eh. Pinapataba ako. Hindi ka magutman sa Ilonggo. Namit gid ilang pagkaon diri. Namit gid. Ha? Bas. Basa mo. Ba't basa? Nabasa? Sayang dapat dyan sana ako eh. 26. Kaso pupunta pa ako ng Cebu. Bukas pupunta ako ng Cebu.
huwag ka doon. Dito ka mag-stay bukas yung hangin ka. Hey. Stand up. Stand up. Okay. Up. Ipagitna mo yung gamit lang. Ayan. At
Ayan siya ulit. Kasi sa kalat niya. Ayun na tayo. Oh, famous kaya? Famous kaya? Careful. Bye-bye. Tatlo yung namatay. Shut up! Shut up! Go, go, go. Hello. Entrance ko lang.
Bawas muna tayo mga idol. Drink water. Okay, doesn't want to drink water. Okay. Okay. Dito kami dili. Dito ta. Block ka. Knock, knock, knock. Adi. Ay, tayo sa state. Ay, ito kalba. Buwan mo.
JK. Oh, ayan. Ayan. JK. Jake, California. Shout out. You're watching it. JK. Go there. That's it. I'm so fine. Go JK. Shout out. Na ano to? Na ganun? Na ano? Shout out. Shout out. What's that? What's that? Huh? Oh. Oh my god, Andrew. Not it down, Andrew. Dirty? Yeah. It's dirty, yeah. It's dirty. Understand it's dirty, yeah. Understand it's dirty, yeah.
usapin lang ganyan. Kung gusto yung ma-discover yung dito, kailangan mag-book ng flight para lumit. Paano yung lipad? Paano yung lipad? Napanita ka na, mama. Almost done. Almost. We're done, Andrew. We're done, Andrew. Okay, we're done. We're done.
Hello. May chat. Dito ko may sigarilyo. Yung hangin papunta dito. Ito nga yung hangin papunta. Ayan. Ayan. Katulad doon. Finish.
never. Never. Agay akong buhok. Lagay ko na lang sa likod ko. Saka na. Saka. Shout out Pilipinas! Shout out sa inyo dyan. Nagkaroon na akong didi mo. Okay, Ha? let's go. Saan tayo dadaan lang ka? Come, halidi. Kain ko naman siya doon. Kakain tayo lang ka? Ha? Kakain. Ano kakain? Hindi tayo kakain. Take out lang tayo. Anong? Ano nga? May ano kang lutong itong corn beef. Oo. Yun na lang. Ha? Yun. Saka yung banos. Labanos nostasa Alam mo Sibuya. yung direksyon mo. Hindi. So confident na. Ay. Taga Bacolod na ko bala. Bacolod na gid ako bala. Oh. We are driving the opposite direction. Aray lang. Agad. Okay. Sleepy boy. Oh. Sakit talaga ng dito ko. Bakit kaya? Same. Sinus? Same. Ha? Same. Hindi ako Ayaw. sakit dito. Siguro. Dito tayo. Hindi. Diretso wala dyan. Hindi tayo dyan. Diretso. May ano, traffic light. Then we go right. We turn right. Lacson. Saan kayo, ma'am? Maya Estate. Diretso lang tayo, ma'am. Turn right po tayo dyan. Turn right. Kung turn right tayo, singit natin kung kaya. If hindi, Ang galing ng driver. Set ako din. Alam mo na yan dyan, oh. Straight ka na lang. I Straight ka will. Lacson. Saan natin paparada to? Mag-alas 10 na naman ba? Yeah. Parking na. Doon sa ano? La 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 la. Amoy ano na yung ano ko ha, panis. Amoy panis na yung sombrero. At ang way laba.
Way laba, way ligo. Wala na yung laba, wala pa yung ligo. Ho na. Ang alam mo na yan dyan. No. Turn right Yes. and then go left. Ditso na pala to. Saan ito eh? Laksa na pala to. Anong ginawa mo? Bakit ako maiyak? Kung ang di naliligaya. Tulog na. Makakatulog yan. Tulog na gani. Diba? Sulog pa lang. Pagsabak sa ako. Hindi. Tulog na tayo. Abutin tayo ng 1 hour doon. Pasok ko na to. Pasok ko na to doon. Mailis man ang paguro. Kakain pa tayo, di ba? Ay, Pero okay lang siguro yun. Ito man siguro ano? Ah, Ito man siguro. oh, sabi lang natin. Saglit lang kami pero matagal kami. Baka sabihin ba, maabuso ka na ah. You are abusing already ah. Yung ID ko palang nga. Kailangan makuha ko muna yun. Dapat din tayo magano para makaparada ako dyan. Libot-libot. Ha? Libot-libot. Para makapasok ako dun sa Ano buko doon lang ga? Hindi ko nakita. Wala na. Ikot-ikot muna sana tayo para mapasok ko dun yung hindi pa lahat mapaparadahan yun. Ang puso'y di naliligayahan.
pa oh. Wala pang pumaparada oh. Paano kaya ako makakaparada? Ha? Ikot muna tayo sa Maluwag. ah, Kasi nagpipinag na ako. nag-ano na siya no? Nag-prepare na sila. Oh? Nag-prepare na sila? Ha? Wala pa? Wala pa bisong? May sibuyas pa doon. Pako na lang to doon. Ipasok. Tapos maligo ka kaagad. Ako na magluluto ng alaga na. Ha? Para di tayo magtagal. Ha? 51 minutes na. Ano man titikat natin na ulam? Ikaw, what do you feel like eating? Okay na yan.